ang kanyang inay deboto ni Santo Padre Pio. Sa katunayan, nagpatayo sila ng kapilya sa kanilang farm sa Sambales. Malaki kasi ang naging ambag sa kanyang pagaling dahil sa matibay na pananampalataya. Nag-umpisa kasi si Mama na maging deboto ni Padre Pio mga seven years ago. Nung nagkaroon siya ng meniscus tear sa kanyang tuhod, and uh, next start na rin siya. When it comes to healing, um, I am happy to say na ngayon meron ng pagkakataon si mamang makalakad ulit dahil nagpatingin siya ulit and uh, hopefully this year patuloy na yung kanyang operasyon given na uh, magkakaroon na siya ng cl clearance from all her doctors. Siguro ang pinakamalaking blessing is um, for her to have that kind of relationship with God again to be closer um, to God and para magkaroon ng ganong klaseng spirituality again. Kasi si Mama, she's that person na talaga she, who is very spiritual. And... Tunghaya natin ang malaking himala ni Padre Apio sa buhay sa sikat na artistang si Bia Alonso. Purihin ang Diyos sa kataas-taasan, kumusta? Ito ang inyong lingkod, Mabindel Talimung, muling magkasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating uh, channel, inanyayahan eh, namin kayo na magsubaybay para mas mapalaliman pa ang pananampalatayang katuliko. At uh, huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe, at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating uh, talakayan. Kumusta sa lahat ng mga kapatid? Welcome po, uh, katoliko at hindi katoliko na nagsubaybay sa ating live streaming. Alam nyo ba na ang panalangin udasal sa mga santo, sa mahal na Berhen Maria, ay utos sa Biblia. Kaya yung argumentong tanong ng mga iba't ibang sektang protestante, yung mga nagsusulputan, bakit daw tayong mga katoliko ay nagdarasal sa mga santo, sa Mahal na Birhen Maria, bakit hindi raw umano? Direkta natin sa Diyos. Ito po ang ating sasagutin. Buksan muna natin sa panalangin sa pamamagitan ni Father Bing Arellano ng Twin Hearts, isang exorcist. In the, In the name, name of the, of the Father, Father, and of the, the Son, Son, and of the, Son Son of the, and of the Holy, Holy Spirit. Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O oh God, you have instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit, grant that through the same Holy Spirit, we may always be truly wise. Rejoice in his consolation to the same Christ our Lord, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. At sa pagkakataong ito, tunghayan natin yung pahayag ni uh, Bia Alonso na isang sikat na artista tungkol sa naranasang himala sa pamamagitan ng panalangin at pagdibusyon kay Sen Padre Pio. Ang kanyang inay ay deboto ni Santo Padre Pio. Sa katunayan, nagpatayo sila ng kapilya sa kanilang farm sa Sambales. Malaki kasi ang naging ambag sa kanyang pagaling dahil sa matibay na pananampalataya. Bakit ba tayo nagpagawa ng chapel? I'm very grateful dahil sa mga blessings. Tapos para may napupuntahan din kami kasi hindi kami madalas nakakababa. Kasi mama mahilig magsimba. Hindi ba Padre Pio, papa na devotee mo? Na. Oo. nag kasi si mama na maging devotee ni Padre Pio mga seven years ago nung nagkaroon siya ng meniscus tear sa kanyang tuhod. And uh, nag-start na rin siya Mapansin ninyo, uh, nagtatag sila ng kapilya no, sa kanilang farm. At uh, ito'y uh, kanilang i dedicate kay St. Padre Pio. Siguro kadalasan ng katanungan, bakit po ba nakapangalan ng mga santo? Dahil kung tingnan natin ang unang korento 14.33, mga kapatid, ang iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo ay iglesya ng mga santo. Sa ibang salin, iglesya ng mga banal. Kaya sa iba't ibang parokya, merong St. Francis di Assisi, St. John Paul de Sican, St. Padre Pio, dahil ito'y nagpaalala natin na tayo bilang katoliko na tatag ng ating Panginoon so Kristo, ito ang iglesia ng mga santo at kahit matagal na silang patay, sila ay may kaugnayan pa rin sa atin bilang mga buhay. Okay, tuloy natin. Makalakad, and then I remember nung no time na yon meron siyang pinapagawang business, parang paupahan and commercial building sa Batangas na malapit lamang sa Padre Pio um, Church. She just found herself wanting to go back and forth na hanggang sa parang na-feel nafe niya ba na mas parang tumitindi ang connection niya kay God at kay Padre Pio every time she would go to the church. Definitely naging successful yung mga business na tinayo ni Mama. When it comes to healing, um, I am happy to say na ngayon meron ng pagkakataon si mamang makalakad ulit dahil nagpatingit siya ulit and uh, hopefully this year matuloy na kan yung kanyang operasyon given na magkakaroon na siya ng clearance from all her doctors. Siguro ang pinakamalaking blessing is um, for her to have that kind of relationship with God again, to be closer um, to God and para magkaroon ng ganong klaseng spirituality again. Kasi si Mama, she's that person na talaga she, who is very spiritual. And nakikita ko na tuwing merong problema o kapag nade-depress siya, syempre dahil sa kanyang kalagayan, I find na si Mama mas lalong nagiging closer sa kanyang spirituality at lalo, lalo siyang uh, sa kay Padre Pio. Well, I'm very, very grateful dahil yung mga hiniling ko kay Lord, parang triple o oh, 100 times better pa yung binigay niya sa akin. I don't feel I'm deserving of it at all. But pinagpapala niya pa rin ako. And I am also very well aware that it's bigger than me. Hindi lang matatapos sa akin. Um, maraming purpose at maraming dahilan kung bakit ako yung nabili niyang ng mga gifts na to. I'm also very grateful for the gift of family. Kasi, um, hindi ko siguro alam kung saan ako pupulutin kung hindi ganito kasupportive supportive at kabait yung pamilya ko and for the gift of friends because I have the best friends I could ever ask for who are there for me kapag meron ako pinagdadaanan o kahit na masaya o malungkot man ang buhay ko, meron ako mga tao masisilungan and I'm very very grateful for all the blessings especially my relationships in my life. Never give up. Kasi kahit ako, ang dami ko rin pinagdaanan sa buhay. Pero maaaring uh, mas matindi yung pinagdadaanan. ninyo, kanya-kanya naman yan, di ba? Ang bigat sa buhay. Pero ako kasi, I've always believed na walang ibibigay na pagsubok sa atin sa si Lord kung hindi natin kakayanin. Alam ko na ang biggest blessing for you ay maraming kang matututunan sa pagsubok na ito. And yung reward ay naghihintay lang sa'yo sa, sa lulo. So kapit ka lang at uh, malalagpasan mo rin lahat ng yan. Kung ang pagpapala ay nakimit ng nanay ni Bea, hindi malayo na ang inyong mga dasal ay pakikinggan din ni Santo Padre Pio. Ang pagdibusyon nila kay Saint Padre Pio. Sino ba si Saint Padre Pio? Kung maalala ninyo mga kapatid, uh, siya ang nagsabi na si Carol Waitiwa ay magiging magaling na Santo Papa sa Simbahan Katoliko. Nagkakita sila ni uh, San Padre Pio noon, batang-bata pa si Father Carol Waitiwa. At nabasa na ang future nito ni San Padre Pio. At sinabi ni San Padre Pio na siya ay magiging Santo Papa ng Simbahang Katoliko. Nagsama sila sa panalangin at nang uh, nagsagawa na ng conclave matapos mamatay si ah uh, Pope John Paul I. Oh, nagsagawa na ng election. Uh, at sa eleksyong ito nangunguna sila si Cardinal uh, Seri, Cardinal Binelde, wala pang napili. Wala pang napiling Santo Papa. At napansin ni Cardinal Oitila na yung sapatos niya nangunguna sa lahat ng mga cardinals. Kaya dahan-dahan niya itong itinago. At uh, nagpatuloy ang votation wala pa rin napili itim ang osok at nagkipag-usap siya sa kanyang senior a cardinal sa, ng pulan gusto na niyang makauwi dahil dami pang mga gawain wala pa rin napili hanggang nilapitan ang kanyang senior cardinal sa cardinals na sinasabing pipili sila galing sa pulan. Sabi niya, imposible, matanda na ako. Sabi naman ng Kardinal, hindi ikaw ang isa ang tinutukoy namin si Waitila. Kaya sabi niya, ikumbinsi ko siya. So, pinuntahan niya si Kardinal Waitila at uh, habang nanalangin ito mga kapatid, pinuntahan niya oh, gusto niya i-convince na kung sakali oh, pinuntahan niya, sabi niya na dumating ang Panginoon at magpili sa iyo kung sakaling pipiliin ka ng mga cardinals huwag kang tatanggi tanggapin mo alalahanin mo ang utos ng ating Panginoong Isokristo. Kaya, nang isinagawa na ang muling eleksyon, ang lahat ng mga cardinals ay pumili kay Cardinal Waitela. Siya ang napili noong Oktobre 16, Taong Tintay 78. At sa kanyang pagkapele, kinuha niya ang pangalan Papa Juan Pablo II. At uh, na siya ang sinabi ni Padre Peo na magiging magaling na papa. Dumabas na ang puting usok, hudyat, na may napili ng bagong papa ang simbahang katoliko habimos Papam Kaya nagbihis na si Kardinal Waitela at siya ang nagiging Pope John Paul Saint John Paul II Dominum Dominum Carolum Sante Romane Ecclesiae Cardinalem Boitiva. Sibi nomen imposuit Ioannis Pauli. Oktobre 16, taong 1978, nang napili na Papa si Saint John Paul II. Si Saint Padre Pio na kaibigan ni Saint John Paul II hanggang ngayon. Ang kaniyang bangkay ay uncorrupted. Ito, mapansin ninyo mga kapatid. Sa tagal ng panahon na siya ay namatay, September 23, taong 16, 68, pero mapansin ninyo, hanggang ngayon, ang kaniyang katawan ay buong buo. Parang natulog lang. At ang daming mga milagro na naganap sa buhay ni Saint Padre Pio. Ito ang di matutulan sa mga sulpot na sikta mga kapatid na ang simbahang katoliko ay may mga bunga sa pagiging banal dahil ang nagtatag nito ay ang ating Panginoong Hiso Kristo. Kaya yung kanilang argumento at kanilang paulit-ulit na tuligsa sa simbahang katulikong kung bakit tayong mga katuliko nagdarasal sa mga santo at sa mahal na Maria. Alam nyo ba? Yan ay very biblical na otos mga kapatid na idudulog o hihingin natin o idasal tayo sa Diyos sa mga santo. Very biblical na lumapit tayo sa mga santo. Kahit sila'y matagal ng patay, kahit sila'y mga espirito na nasa langit, pero very biblical na pwede nating lapitan sila. Saan ba yan mabasa? Nasa Hebreo kapitulo 12 versikulo 23 Lumapit na kayo sa pangkalahatang pagtitipon at sa iglesia ng mga panganay na nakatala sa kalangitan. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga matuwid na pinagiging ganap. See? Napakalinaw mga kapatid na lumapit kayo. Yung lumapit kayo sa Diyos, nakasulat. Pero meron ding lumapit kayo sa mga espirito ng mga matutuwid. Pag sinabing lumapit, malawak ang ibig sabihin yan mga kapatid. Pumasok din dyan ang request paghingi hiling o ipanalangin dito mga kapatid malinaw na hindi lang pala ang Diyos ang lapitan sa ating panalangin kundi kasama na din pati ang mga espiritu ng mga matutuwid ito yung mga pinabanal yung mga sanctified spirits nalingkod ng Diyos o mga santo. 'Yan ang dahilan kung bakit hindi lang directly manalangin ang mga Katoliko sa Diyos kundi indirectly din sa Diyos. Sa pamamagitan ng mga espiritu ng mga matutuwid at mga ligtas na sila yung mga santo. Pag sinabi natin mga kapatid na indirect sa Diyos, ay may isa pang tao na dadaanan ng ating dasal bago papunta ito sa Diyos. Dito na papasok ang nakasulat sa 1 Timoteo Kapetolo 2, versikulo 1. Anong nakasulat diyan? Manalangin sa pamamagitan para sa lahat Manalangin na namamagitan na para sa lahat So, ibig sabihin, walang mali na tayo ay manalangin sa mga santo Kay St. Padre Pio, kay St. Uh, John Paul II Sa Mahala Virgen Maria at iba pa mga santo Dahil sa Biblia malinaw na inuutos yan. Otos din sa Biblia na mamamagitan tayo sa panalangin. Saan yan mabasa? Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 1, ito po ang ating mabasa mga kapatid. Kaya nga, una sa lahat, ipinamamanhe ko na ang lahat ng mga dalangin may paghiling ang mga panalangin, ang mga dalangin na namamagitan sa pasasalamat ay gawin para sa lahat ng mga tao. Si napakalinaw mga kapatid na mga panalangin na namamagitan para sa lahat. Pag ikaw ba ay nanalangin sa Diyos para sa iba, Halimbawa mga kapatid, panalangin mo sa Diyos sa may sakit mong anak, sa may sakit mong nanay o tatay o kaibigan. Ibig sabihin, ikaw ay namamagitan sa panalangin para sa iba. Logically mga kapatid, ganun din ang mga santo. At ang na Birhen Maria, sila ay namamagitan sa pagdarasal para sa atin. Saklaw din ito sa talatang mabasa natin sa unang uh, Timoteo kapitulo 2 versikulo 1 mga kapatid. Kaya ang ating mga panalangin, ang ating hiling sa mga santo at sa mahala Birhen Maria ay pinarating nila ito sa Diyos. Tingnan niyo yung Tobit kapitulo 12 versikulo 12. Ano ang sabi ni San yung Anghel? na San Rafael, Tobit, ako ang magdala sa panalangin sa harap ng Diyos. So, since sila ay mga banal na lingkod ng Diyos, hindi pwedeng hindi tanggihan ng Diyos ang panalangin ng mga santo at ang panalangin ng mahal na Birhin Maria. Pero, isa kasi sa mga objections nitong mga nagsusulputang sikta, alam nyo ba? na sabi ng mga anti-katolikong protestante o mga solpot, abay, matagal nang patay ang mga santo sa simbahan katoliko. Hindi na sila makarinig o hindi nila mapakinggan yung mga pagdarasal ninyo dahil patay na sila at hindi sila tulad ng Diyos na omnipresent, omniscient, and omnipotent. Ang nakalimutan nila mga kapatid. Nakalimutan nila ang infused knowledge sa mga banal. So, batay sa naturang uh, paulit-ulit na tuligsa ng mga nagsusulpotang sikta, lilinawi natin mga kapatid, tama patay na sila, pero hindi porkit na patay na sila, hindi nila magagawang pakinggan ang panalangin natin, ang hiling natin para dalhin nila sa Diyos. Dahil tulad lamang mga kapatid halimbawa ni Propeta Jeremias at yung hudiyong pare na si Onias, pareho silang matagal ng patay. Panahon ni Macabio, kaya nga yung aklat ni Macabio, tinanggal niyan sa mga protestante sa King James Version, yung ikalawang King James version dahil yung unang King James version sa 1611 meron pang makabiyo o na makabyo dos Maccabio. pagdating na sa uh, 1827 sa British Foreign Bible Society yon ang kanilang King James version Bible nagiging 66 books na bakit isa kasi sa mabasa diyan maliban na ipanalangin yung mga uh, matagal ng patay para sa kanilang kaluluwa na mabasa sa ikalawang makabiyo kapitulo 12 versikulo 41-45 mga kapatid, mabasa din natin diyan na sila si Onias at ang propetang si Jeremias ay nanalangin, nanalangin para sa mga hodiyo at yun ay pinakinggan ng Diyos. Saan natin mabasa? Sa ikalawang makabiyo kapitulo 15, versikulo 12 hanggang 14, ito po ang ating mabasa. Nakita daw niya sa pangitain si Onias, dating pinakapunong pare at isang taong dakila at kahangahanga, mabait, mapagkumbaba, magaling magsalita. At mula sa pagkabatay, tinanay na sa banal na pamumuhay. Nakataas ang kamay ni Onias habang nanalangin alang-alang sa bansang hodiyo. Lumitaw naman sa isang dako ang isa pang taong maputi na ang buhok na sa anyo ay marangal din at may pambiherang kapangyarihan. Ganito ang wika ni Onias tungkol sa taong ito. Ito si Jeremias, ang propeta ng Diyos na nagmalasakit sa kaniyang mga kapatid at maalab kung manalangin para sa banal na lunsod. See? Mabasa pala natin sa Ikalawang Makabiyo Kapitulo 15 versikulo 12 hanggang 14 mga kapatid na yung mga banal na matagal ng patay abay, nanalangin para sa mga hodiyo. Di ba ba? Sa naturang talata, mapansin natin dalawang tao ang binanggit sa talata. Una, si Onias. Ikalawa, si Propeta Jeremias. Sila'y parihong matuwid. Sila'y parihong dakila. Sila'y parihong mabait at mapagmalasakit sa bayang hodiyo. Kung mapansin natin ang talata sa 12 mga kapatid, si Onias ay ipinapanalangin niya yung para sa Diyos yung mga kababayan niyang mga hodiyo. Samantala kung pansinin niyo sa talatang 14, Si Jeremias naman ay nagdarasal din sa Diyos para sa mamamayan sa siyudad ng Jerusalem. Ang tanong eh, ano ang estado nilang dalawa? Ito po ba silang dalawa ay buhay pa habang isinagawa nila ang panalangin? Hindi. Dahil kung balikan natin mga kapatid, ang napakalayong chapter, lalo na sa chapter 4 ng Makabiyo o Ikalawang makabiyo, kapitulo 4, versikulo 34 hanggang 35. Malaman natin si Onias na pinunong pare ay matagal nang pinatay ni Andronico. Si Jeremias naman ay historically daang taon na ng patay bago ipinanganak si Makabiyo. Kaya kahit patay na silang dalawa at kaluluwa na lang, Abay, ipinalangin pa nila ang mga nandito sa lupa. Sila po ay nasa langit. Napakinggan ba sila sa Diyos? Yes. Napakinggan ang panalangin ni Onyas at ni Jeremias sa Diyos. Ano ang resulta sa panalangin nila sa Diyos? Nanalo sila sa maka sila si makabiyo sa digmaan. Dahil ang konteksto diyan, ang Jerusalem ay nakipagdigma mga kapatid sila si Maccabeo lalo na sa grupo ng mga Grego na sumakop sa bayan ng Israel at inataki ang siyudad ng Jerusalem. At diyan makita natin na ang mga banal ay nanalangin. Yeah. 'Yon ang sabi natin, pray for us. Okay, si Kuya Jumer. Anong ko po? Sino po ba ang dalawang saksi sa Revelation po? Uh, 11.3. Oh, una, hindi iyan patungkol kay saksi ni Yehova. Huh? Kundi kung tingnan natin ang early Christian writers diyan, uh, kapatid. Uh, mabasa natin diyan sa Revelation chapter 11 verse 3. Ito ay may kaugnayan nila ni Elijah sa ikalawang hari kapitulo 1 versikulo uh, 9 hanggang 15. So, sila sa mga early Christians, kung tignan natin, lalo na sila si Tertullian, si Erenius, Hippolytus, sabi nila, itong dalawang mga saksing ito, ay tumutukoy una kay Inok, ikalawa kay Elijah. Uh, Libby Makmak, bakit nakulong si Pablo at pinugutan ng ulo? Uh, natural, yun ang parusa sa mga Roman citizen si San Pablo, kaya di siya pwedeng ipako. Si San Pedro ang napako sa cross. Bakit? Dahil kung tingnan natin ang kasaysayan, ang Roman Empire, ang official religion nila was paganism and then Christianity was subject to persecution. At kung tingnan natin ang Europe Before Modern Times by O'Brien, page 181, the principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the Emperor as God. Uh, kaya, grabi ang persecution. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.